Magandang umaga sa ating lahat. Narito po tayo sa press conference ng Philippine Statistics Authority para sa mga paunang resulta ng July 2023 Labor Force Survey. We are pleased to welcome the press and media partners here with us on-site and online today. Ako po si Janine Almeda, ang inyong moderator for today's press briefing. Bago po natin simulan ang ating press conference, gusto po naming ipahayag na ito ay naka-live stream sa ating PSA Facebook page. Updates are also tweeted on the PSA Twitter with the hashtag PHEmployment. Ikinagagalak ko pong ipakilala si PSA Undersecretary Dennis Mapa, National Statistician and Civil Registrar General, na siyang mag-uulat tungkol sa mga paunang resulta ng Labor Force Survey itong nakalipas na July 2023. Ating pakinggan ang report ni Yusek Dennis Mapa. Ang pagkalap ng datos para sa Hulyo 2023 Labor Force Survey ay ginawa sa loob ng 20 araw mula ika-8 hanggang ika-31 ng Hulyo nitong taon. Ang Hulyo 2023 Labor Force Survey ang pinakaunang Labor Force Survey round na gumamit ng bagong 2023 Geo-enabled master sample base sa resulta ng 2020 Census of Population and Housing na naglalaman ng bagong impormasyon ng mga households. Nitong Hulyo 2023, 170,859 ang total sample households na na-survey ng Philippine Statistics Authority. Samantala, 44,017 naman ang total sample households na na-survey noong Abril 2023 at 43,521 noong Hulyo ng nakaraang taon. Sa populasyon ng 15 taong gulang pataas, ang bilang na nasa labor force o mga individual na employed o unemployed ay naitala sa 46.9 million nitong Hulyo 2023. Ito ay mas mababa kumpara sa naitalang bilang noong Hulyo ng nakalipas na taon na nasa 49.99 million at higit na mas mababa kumpara sa naitala noong Abril 2023 na nasa 50.31 million. Ang labor force participation rate nitong Hulyo 2023 ay nasa 60.1%. Ito ay mas mababa sa naitalang labor force participation rate noong Hulyo ng nakalipas na taon na nasa 65.2% at noong Abril 2023 na nasa 65.1%. Nitong Hulyo 2023, ang employed persons o bilang ng may trabaho o negosyo ay naitala sa 44.63 million. Ito ay mas mababa ng 2.76 million kaysa sa naitala noong Hulyo 2022 na nasa 47.39 million. At higit na mas mababa rin kumpara sa bilang noong Abril 2023 na nasa 48.06 million. Ang employment rate nitong Hulyo 2023 ay nasa 95.2%. Ito ay tinatayang mas mataas kaysa sa naiulat noong Hulyo 2022 na nasa 94.8% at bahagyang mas mababa kung ikukumpara noong Abril 2023 na nasa 95.5%. Ang unemployed persons o bilang na nasa labor force na walang trabaho o negosyo nitong Hulyo 2023 ay nasa 2.27 million. Ito ay naitalang mas mababa sa 2.6 million noong Hulyo ng nakalipas na taon, ngunit bahagyang mas mataas naman kung ikukumpara noong Abril 2023 na nasa 2.26 million. Ang unemployment rate ay naitala sa 4.8% o 48 sa bawat 1,000 na individual na nasa labor force ang walang trabaho o negosyo nitong Hulyo 2023. Ito ay mas mababa kumpara sa naitala noong Hulyo 2022 na nasa 5.2%, ngunit mas mataas naman kung ikukumpara noong Abril 2023 na nasa 4.5%.
Ang bilang ng underemployed nitong Hulyo 2023 ay tinatayang nasa 7.1 million. Ito ay mas mataas ng 562,000 kumpara sa naitalang bilang ng underemployed noong Hulyo 2022. Makikitang mas mataas din ito ng mga 900,000 kumpara sa bilang ng underemployed noong Abril nitong taon. Ang underemployment rate nitong Hulyo 2023 ay tinatayang nasa 15.9%. Ito ay mas mataas kumpara sa nai-report noong Hulyo 2022 na nasa 13.2% at higit naman na mas mataas kung ikukumpara noong Abril 2023 na nasa 12.9%. Kung atin namang susuriin ang mga datos ayon sa kasarian, sa buwan ng Hulyo 2023, ang labor force participation rate ng mga kalalakihan ay nasa 72.4%. Ito ay nananatiling mas mataas kaysa sa labor force participation rate ng mga kababaihan na nasa 47.8% lamang. Nitong Hulyo 2023, ang employment rate ng mga kalalakihan ay naitala sa 95.4% at makikitang mas mataas kaysa sa naitalang employment rate ng mga kababaihan na nasa 94.7%. Samantala, 4.6% o 46 sa kada 1,000 kalalakihan na nasa labor force ang walang trabaho o negosyo nitong Hulyo 2023. Ito ay mas mababa kumpara sa unemployment rate ng mga kababaihan na nasa 5.3%. Sa mga employed na kalalakihan nitong Hulyo 2023, 17.5% sa kanila ay underemployed. Higit na mas mataas ito kumpara sa underemployment rate ng mga kababaihan na nasa 13.5% lamang. Kung atin namang susuriin ang mga datos sa reyon ng Pilipinas, nitong Hulyo 2023, ang Caraga Region ang nakapagtala ng may pinakamataas na labor force participation rate na nasa 64.6%. Sa kabilang banda, ang Bicol Region ang may pinakamababang labor force participation rate na nasa 57.2%. Nitong Hulyo 2023, makikitang lahat ng reyon ng bansa ay nagkaroon ng pagbaba sa labor force participation rate kumpara sa naitala noong Abril 2023. Sa usapin naman ng employment rate, ang Region 2 or Cagayan Valley ang nakapagtala ng may pinakamataas na employment rate na nasa 96.7%, habang ang Region 5 o Bicol Region ang may pinakamababang employment rate na nasa 93.8% nitong Hulyo 2023. Kumpara noong Abril 2023, 5 reyon ang nakapagtala sa pagtaas ng employment rate nitong Hulyo 2023. Ito ay ang National Capital Region, Ilocos Region, Central Luzon, Soc-Sargen at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Kung susuriin naman ang unemployment rate ng mga reyon sa bansa, ang Region 5 o Bicol Region ang nakapagtala ng may pinakamataas na unemployment rate na nasa 6.2%. Samantala, ang Region 2 or Cagayan Valley ang nakapagtala ng may pinakamababang unemployment rate na nasa 3.3%. Nitong Hulyo 2023, 7 reyon ang nakapagtala ng unemployment rate na mas mataas kaysa sa national average na nasa 4.8%. Ito ay ang National Capital Region, Calabarzon, Bicol Region, Central Visayas, Eastern Visayas, Northern Mindanao at Caraga Region. Sa buwan ng Hulyo 2023, ang Mimaropa Region ang nakapagtala ng may pinakamataas na underemployment rate na nasa 27.9%, habang ang National Capital Region naman ang may pinakamababang underemployment rate na nasa 8.9%. Kumpara noong Abril 2023, mapapansin nitong Hulyo 2023 ang pagbaba ng underemployment rate sa 4 na reyon. Ito ay ang Central Luzon, Bicol Region, Soc-Sargen at Caraga Region.
Kung ang datos ng pangunahing sektor naman ang ating titingnan nitong Hulyo 2023, ang services sector pa rin ang nananatiling bumubuo sa may pinakamalaking bahagi ng labor force na may 59.4% share. Kasunod dito ang agriculture sector na may 21.5% share habang ang industry sector naman ay may share na 19%. Kung ikukumpara ang estimates ng mga subsectors nitong Hulyo 2023 sa Hulyo 2022, ang mga subsectors na may pinakamalaking pagtaas sa bilang ng may trabaho o negosyo ay ang mga sumusunod. Transportation and storage na may dagdag na 337,000. Administrative support, service activities na may dagdag na 243,000. Professional, scientific, and technical activities na may dagdag na 162,000. Information and communication na may dagdag na 117,000 at manufacturing na may dagdag na 75,000. Sa kabilang banda, ang mga subsectors na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng may trabaho o negosyo kung ikukumpara ang Hulyo 2023 sa Hulyo 2022 ay ang mga sumusunod. Wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles na may bawas na 1.97 million. Agriculture and forestry na may bawas na 1.58 million. At public administration and defense, compulsory social security na may bawas na 271,000. Kung ikukumpara naman ang estimates ng mga subsectors nitong Hulyo 2023 sa Abril 2023, ang mga subsectors na may pinakamalaking pagtaas sa bilang ng may trabaho o negosyo ay ang mga sumusunod. Construction na may dagdag na 195,000. Professional, scientific, and technical activities na may dagdag na 124,000. Manufacturing na may dagdag na 116,000. Fishing and aquaculture na may dagdag na 97,000. At information and communication na may dagdag na 50,000. Sa kabilang banda, mga subsectors na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng may trabaho o negosyo kung ikukumpara ang Hulyo 2023 sa Abril 2023 ay ang mga sumusunod. Wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles na may bawas na 2.06 million. Agriculture and forestry na may bawas na 1.03 million. Public administration and defense, compulsory social security na may bawas na 263,000. Education na may bawas na 212,000 at accommodation and food service activities na may bawas na 151,000. Tinatayang nasa 28% ang mga employed na nagtatrabaho o nagninegosyo na hindi aabot sa 40 hours sa isang linggo nitong Hulyo 2023, habang nasa 33.9% naman noong Hulyo 2022 at 44.2% noong Abril 2023. Samantala, tumaas sa 71.5% ang mga nagtatrabaho ng lagpas sa 40 hours nitong Hulyo 2023 mula sa 54.3% noong Abril 2023. Nitong Hulyo 2023 na itala sa 42.3 hours ang average hours work in a week ng mga manggagawa o may negosyo. At ito ay mas mataas kumpara sa naitalang average hours work in a week noong Hulyo 2022 na nasa 40.5% at mas mataas din kumpara noong Abril nitong taon na nasa 36.9% hours in a week. Kung susuriin naman natin ang mga employed persons ayon sa class of workers, ang wage and salary earners pa rin ang nanatiling bumubuo sa may pinakamalaking bahagi ng ating employed na nasa 67.2%. Kasunod nito ang self-employed without employees na nasa 25.2% at unpaid family workers na nasa 4.5%. Samantala, ang employers in their own family-operated farm or business ang bumubuo sa may pinakamaliit na bahagi na nasa 3.1%. Sa bilang na 29.99 million na bahagi ng wage and salary workers, mapapansin na ang wage and salary workers sa private establishments ang may pinakamalaking share na nasa 53.4 percentage points,
Kasunod dito ang wage and salary workers sa gobyerno o government corporation na nasa 9.1 percentage points at mga workers for private households na nasa 4.3 percentage points. Ang wage and salary workers in own family-operated farm o business ang may pinakamaliit na bahagi na nasa 0.4 percentage point. Nitong Hulyo 2023, ang nakapagtala ng may pinakamalaking bilang ng pagtaas ng may trabaho o negosyo ayon sa Major Occupation Group kung ikukumpara ang Hulyo 2022 ay ang mga sumusunod. Plant and machine operators and assemblers na may dagdag na 298,000. Professionals na may dagdag na 94,000 at craft and related trade workers na may dagdag na 92,000. Samantala, ang may pinakamalaking pagbaba sa bilang ayon sa Major Occupation Group kung ikukumpara ang Hulyo 2023 sa Hulyo 2022 ay ang mga sumusunod. Elementary occupations na may bawas na 1.71 million. Services and sales workers na may bawas na 674,000. Skilled agricultural, forestry, and fishery workers na may bawas na 476,000. Clerical support workers na may bawas na 257,000 at mga managers na may bawas na 111,000. Kung ikukumpara naman ang mga estimates ng major occupation nitong Hulyo 2023 sa Abril 2023, ang may pinakamalaking pagtaas sa bilang ng may trabaho o negosyo ay ang mga sumusunod. Craft and related trade workers na may pagtaas na 204,000, technicians and associate professionals na may dagdag na 126,000, at armed forces occupation na may dagdag na 20,000. Sa kabilang banda, ang mga major occupation group na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng may trabaho o negosyo kung ikukumpara ang Hulyo 2023 sa Abril 2023 ay ang mga sumusunod. Elementary occupations na may bawas na 1.61 million, service and sales workers na may bawas na 722,000, clerical support workers na may bawas na 560,000, managers na may bawas na 324,000, at skilled agricultural, forestry, and fishery workers na may bawas na 269,000. Kung atin namang susuriin ang datos ayon sa average na kinikita ng isang empleyado sa loob ng isang araw nitong Hulyo 2023, ang mga major occupations na nangunguna sa may pinakamalaking kinikita ay ang mga sumusunod. Managers na may average income, daily income na 1,199, professionals na may average daily income na 1,073 pesos, armed forces occupations 1,021 pesos, technicians and associate professionals 745 pesos, at clerical support workers ng average daily income ay nasa 683 pesos. Samantala, ang major occupations na may pinakamababang kinikita sa loob ng isang araw nitong Hulyo 2023 ay ang mga sumusunod. Skilled agricultural, forestry, and fishery workers na may average income na 363,000. Elementary occupation na may average income na 392,000. Service and sales workers, 491 pesos, not 1,000 but pesos. Craft and related trade workers, 515 pesos. At plant and machine operators and assemblers na may average income na 541 pesos. Kung susuriin naman ang mga datos sa mga kabataang 15 to 24 years old nitong Hulyo 2023, 5.97 million o 29.6% sa mga ito ang nasa labor force. Ito ay mas mababa sa bilang kumpara noong Hulyo 2022 na nasa 7.48 million at noong Abril 2023 na nasa 6.99 million. Sa 5.97 million na kabataang nasa labor force, 5.13 million o 86% ang may trabaho o negosyo nitong Hulyo 2023. Ito ay mas mababa sa naitalang 88.1%
noong Hulyo 2022 at 90% noong Abril 2023. Sa kabilang banda, 834,000 o 14% sa mga kabataang 15 hanggang 24 na taong gulang ang walang trabaho o negosyo nitong Hulyo 2023. Ito ay mas mababa kumpara sa naitalang bilang noong Hulyo 2022 na nasa 891,000, ngunit mas mataas naman kumpara sa 699,000 noong Abril 2023. Sa 5.13 million na kabataan na may trabaho o negosyo nitong Hulyo 2023, 759,000 o 14.8% ang nagpahayag ng pagnanais na magkaroon ng karagdagang oras ng trabaho, magkaroon ng karagdagang trabaho o magkaroon ng isa pang bagong trabaho na mas mahabang oras. Sa bilang ng mga kabataang hindi nag-aaral, walang trabaho o hindi nagtitraining, ito ay nasa 2.97 million o 14.7% ng kabuang bilang ng mga kabataang 15 to 24 years old nitong Hulyo 2023. Ito ay mas mataas kumpara sa bilang noong Hulyo 2022 na nasa 2.59 million at noong Abril 2023 na nasa 2.07 million. Dito nagtatapos ang aming pag-uulat sa paunang resulta ng Hulyo 2023 Labor Force Survey. Ang Philippine Statistics Authority ay malugod na nagpapasalamat sa inyong pakikilahok sa press briefing na ito. Muli magandang araw at mabuhay tayong lahat. Maraming salamat, Undersecretary Mapa, para sa pagbabahagi sa amin ng mga paunang resulta ng July 2023 Labor Force Survey. Matapos po natin marinig ang ulat ni Yusek Mapa, andito na po tayo sa bahagi ng ating open forum. Bago po natin simulan ang ating question and answer segment, nais naming ipahayag na ang press kits ay aming ipapadala via email. Para sa mga hard copy ng ating press kits, ipapamigay po ito ng ating secretariat. Para sa mga katanungan, please raise your hand to be recognized. And for those online, pakigamit po ang raise hand feature or send your questions via chat box. Kapag kayo po ay natawag upang magtanong, please state your name and organization. Ngayon, handa na po tayo para sa ating question and answer segment. Yes, Sir Jackie of ABS-CBN. Hello, good morning. Good morning. Hi, good morning, sir. Sir, first question ko lang, sir. Hello. Ayan. Sir, good morning. First question, sir, is where do you attribute, sir, the 3 million drop in yung labor force, persons in the labor force compared to April as well as July? Okay, thank you very much. Nakita natin na medyo malaki yung pagbaba ng number of individuals na nasa labor force. Tama nga, year on year, ito ay nabawasan ng mga 3.1 million, quarter on quarter, mga 3.41 million. No? Tiningnan namin yung datos ng mga wala sa labor force. No? Ang karamihan sa kanila ay nagsabi na they are shifting to household work, household duties. At kung titingnan naman natin ang pagbaba in terms of the class of workers, nakikita natin kanina na bumaba yung number ng unpaid family workers. So ang aming nakikita na dahilan na nag-shift yung mga unpaid family workers and they focus doon sa household work, no? Family duties. So malaki yun, mga 1.99 million ang nagsabi na hindi sila nag-participate kasi nag-focus sila sa household duties. Mayroon din tayong nagsabi kasi may mga new entrants palagi tayo every quarter. May nagsabi na they're too young to work, no? Mga 1 million din yon. At yung pangatlo, mayroon tayong medyo substantial na number, 365,000 na nagsabi na hindi sila wala silang mahanap na trabaho. They believe na walang trabaho na available. So ito yung top 3 na
wala sa labor, yung mga reasons kung bakit wala sila sa labor force. Yung 1.99 million, nagsabi na household duties. May 1.08 million na nagsabi na they're too young. Malamang ito yung mga new entrants. At may 365,000 na nagsabi na feeling nila walang available na work. So they are outside the labor force. So these three categories, yung increases, form the substantial reasons for that drop in the numbers labor market from April to July 2023. Thank you. Thank you, sir. Sir, second question lang, yung sa drop in employment from at least 2 million, for example, sa wholesale and retail. Where do you attribute this considering na medyo nag-reopen ito ang economy pero may drop sa wholesale and retail, agriculture, accommodation, hotel, and supposedly maraming businesses nang nag-open? Thank you, sir. Okay, tama no, yung ating drop na mga 2.8 million sa employment year on year muna in terms of class of workers, yung employed class of workers. Ang dalawa yung major na categories na nakita namin. 1.76 million ay self-employed sila. Parang dati sila self-employed, ano? And then, yun nga, yung 1.7 million ay unpaid family workers. Kasi nakita naman natin sa agriculture sector in particular, saka sa retail trade, na yun yung dalawang industries na may malaking pagbaba. Marami talaga dyan yung may mga unpaid family workers. So, ito yung nakita rin namin that they shifted to household family duties. Kaya nabawasan yung ating employment numbers doon sa dalawang sector na ito. For the wholesale and retail trade, ang dominant number ay yung retail trade talaga. Retail trade in non-specialized stores, no, with food, beverages, and tobacco predominating. So yun yung isa sa retail trade. At sa agriculture sector, yung agri-industry naman natin, ang malaking bawas, 3 or 4 na medyo malaki yung numbers, no, yung drop from April to July. Isa yung growing of leafy and fruit-bearing vegetables, nagbawas ng mga 334,000. Pangalawa, harvesting, threshing, grading and related activities, nagbawas ng 280,000. Hog farming, nagbawas ng 260,000. At growing of other vegetables, melons, roots and tubers na may bawas na 172,000. So pwedeng partly because of the typhoon that hit July. Dalawa kasi rito yung parang sa agri, yung leafy and fruit-bearing vegetables, saka yung growing of other vegetables. So ito yung dalawang industry subsectors, yung sa wholesale retail trade, focus more on the retail trade, saka dun sa agri sector. Thank you. Sir, last question na lang. In connection dun sa dalawang tanong ko, you mentioned that maraming nag-decide to be in parang household or family duties. Family duties. Sir, why is that? May factors ba that contribute that made them decide na mag-family duty? Normally, kasi dynamics, ano, una, sabi ko nga, in April, saka even July last year, kung makikita nyo, may slide tayo na nagpakita na tumaas yung unpaid family workers. So they're most probably helping the work of a family member. But of course, they can always go back to the household duty. So dito namin nakikita yung dynamics na bumalik sila doon sa household duties. And again, karamihan dito sa retail at saka sa agri. Thank you very much. Thank you, sir. Yes, Ms. Bernadette Reyes of Sir, GMA7. good afternoon. Good afternoon. Good morning pala, sir. Sorry. Sir, by family duties, baka nag-aalaga ng... Pwedeng ganon. Pwede Nag-aalaga ng kapatid o anak, plus yung sa mga household chores. So doon sila. So that's why they're, by the definition, hindi sila considered as part of the labor force. So they are outside the labor force. Sir, and then one more. When we compare po these numbers, which would be more significant? The change quarter on quarter? Year on or year, para year-on-year? matanggal natin yung mga seasonal factors, the year on year always is yung magandang yung comparison. And also that applies for the industries po, no? Yeah, That yeah, would yeah. be-
Thank you. Saka Salamat. substantial na rin kasi yung number natin doon. Thank you. Salamat po. Thank you, sir. Thank you, Ms. Bernadette. Okay, we'll proceed to some questions online. We'll start with Ms. Eileen Menches of Abante. Her first question, why weren't comparative numbers for June presented? Do we take it to mean that we are going back to the thrice annually reporting of the labor force survey and that we are no longer doing the monthly labor force survey? Okay, Eileen, we're still doing the monthly labor force survey. In fact, pag maskan mo yung ating labor market report, nandyan pa rin no, yung ating June comparison. As practice kasi dahil nga ito ay isang quarter round, no? So, ini-explain ko ito in the past na pag quarters kasi iba yung ating sample size. Mayroon tayong 4 replicates sa quarter at ito ay mga nasa 44,000. On the other hand, pag monthly, tulad nung June, ito ay isang single replicate lang. So yung average sample niya ay about 11,000. Ngayon, itong July, kasi kasama siya sa ating Family Income and Expenditure Survey and mas malawak yung ating sample. Ito ay umabot ng mga 170,000. So normally pag may mga quarter kasi if you notice dinidiscuss namin yung mga regional comparison na hindi natin magagawa sa monthly, yung June for example. So it's really just comparing it one quarter, but quarter versus the previous quarter and July this year versus the July previous year. But you can actually see the reports at June for the full reports sa PSA website. So tuloy pa rin yung monthly data gathering natin. Thank you. Thank you, sir. A second question of Ms. Eileen. Tila bumaba ang average monthly wages sa magkakaibang type of workers nitong Hulyo compared to a year ago. Kung titignan ito kasabay ng inflation, is it fair to say that wages have fallen in real terms? Ang ating pag-compute dito sa wages ay nominal. Nominal ito. Of course, dahil mayroon tayong inflation na nararanasan, posible na magkaroon talaga ng impact yun sa real wages. But the wages reported here by type of occupation ay nominal yung ating wages. And kung titingnan natin, let's say versus nominal numbers versus July 2022, wala namang substantial na pagbaba. In fact, may mga numbers tayo, may mga occupation tayo na tumaas pa. Ang tumaas dito, for example, ay yung skilled agricultural forestry, fishery workers, elementary occupation, clerical support, service, and sales workers. So yun yung tumaas, yung average. Yung slight na bumaba, yung sa armed forces, bumaba siya very small, which I think it's not significant. At saka yung technician and associate professionals. So doon sa tinatrack naming 10 occupation groups, 8 ang tumaas at yung 2 ay bumaba ng konti. Yung armed forces, I think, hindi ito significant. Thank you. Okay, thank you, sir. Okay, we have a question on site from Sir Jason of SMNI. Hello, sir. Sir, first question Yeah. po. May I have an explanation po doon sa employment rate? Bakit mas mataas doon sa Cagayan Valley on what sector? While on the Bicol region, sila yung may pinakamataas ng unemployment rate on what sector po? Thank you very much. Kunin natin yung regional. Okay. Sa Cagayan muna tayo, Region 2. Okay, sa Region 2 ang mataas no na percentage sa employed ay nandun sa numbers ito no, nandun sa wage and salary. That's number 1. Pangalawa ay nasa private establishment.
at pangatlo yung self-employed. So ito yung top 3 na type of industry group no sa employed persons in Region 2. So ang wage and salary nila medyo substantial, 962,000 out of the 1.5 million, no? And then followed by private establishment, yung workers in private establishment mga 725,000 at yung self-employed na nasa 375,000. Doon naman sa Bicol region, okay, let's go to Bicol. Yung wage and salary nila, yung number kasi sa Bicol ay medyo mataas, no? About 2.23 million. 2.23 million. At ang kanilang classification naman, wage and salary, 1.365 million. Substantial yung kanilang self-employed. 660,000. At yung private establishment, 989,000. Thank you. Sir, yung bilang naman, second question, yung bilang naman po dun sa mga employed youth, medyo bumaba po while tumaas po yung mga kabataan na walang trabaho. Ma-attribute po ba natin yun, sir, dun sa mga mas pinili po yung household duties? Kung i-compare natin no, yung sa 15 to 24, let's look at the comparison year on year. Yung July 2022 versus July 2023 kasi in terms of the numbers ano, ang malaking pagbaba ay nasa this is this is July 2023 versus July 2022. So, mayroon tayong workers. Okay, ito yung mga hindi sa labor force. Ang tatlong reasons nila, schooling, number 1. Pangalawa, family duties, tama ka. At pangatlo ay sabi nila too young for work. Pero mayroon tayong pang-apat which is about 131,000 na sabi nila believe no work available. So about 100,000. So yun yung top 4 reasons kung bakit hindi sila nag-join sa labor force, thus hindi sila magiging part ng employment. And we have schooling 1.11 million, household duties 356,000. They feel too young for work, 145,000 at yung believe no work is available, 131,000. Thank you. Thank you, Ernest, and thank you for the question, Sir Jason. Okay, we have another question on site. Sir Jackie, ABS-CBN. Hi, good morning again, sir. Sorry. Sir, I was just looking at the data and a significant increase in yung underemployment, na 15.9%. And looking at the previous months until 2022, it's the highest. Wala lang data dito, sir, monthly ng 2021. Pero since January 2022, 15.9 yung highest. Where do you attribute, sir, na is this also inflation? May connection sa inflation? Yung increase, so first tingnan muna natin yung sector, ano, yung top 3 subsectors with highest increase in underemployment, kung tinignan natin yung year on year, ang isa ay nasa construction, tumaas siya ng 172,000. Pangalawa, administrative and support service activities, tumaas ng 69,000. At yung pangatlo, fishing and aquaculture, tumaas ng 65,000. Yun ang tatlong subsectors na nag-contribute dun sa pagtaas ng number ng underemployed. Kung titingnan naman natin, kasi tinitingnan mo yung parang itong year na to, 2023. So kung titingnan natin yung top 3 subsectors na highest naman yung contributor sa pag-increase sa underemployment, Abril 2023 versus July 2023, ang pinakamataas, agriculture and forestry, may dagdag siya na 218,000. Pangalawa, construction, may dagdag na 136,000. At pangatlo, transportation and storage, may dagdag na 120,000. So dito, nanggaling itong pagtaas ng ating underemployment rate numbers, no?
Sa Abril, for example, nakita natin kanina, April 2023 versus July 2023, may increase tayo ng mga 900,000 this year. At itong tatlong ito, almost 500,000 na yung kinontribute nila. So sa agriculture and forestry, construction, transportation, and storage. So yun yung three major contributors. Thank you. Sir, tama po ba na underemployed? They wanted to look for another work na may bigger salary kasi hindi na kaya ng current salary. Yeah. Tama po ba? Yeah, ang hinimay pa namin yung mayroon kasi tayong dalawang underemployed na pakita natin. Yung isa yung invisible underemployed. Yung visible underemployed, less than 40 hours talaga yung tinatrabaho niya. So gusto niya pang damihan yung kanyang oras, no? Kulang bale. Pero mayroon tayong isa pa, yung invisible underemployed. Ito naman yung 40 hours and above na yung kanyang work, but the person wants to have more hours or more job. Ang nakita namin dito sa data, kung titingnan natin yung July 2023 versus July 2022, year-on-year muna tayo, ang malaking nagdagdag ay yung invisible underemployment. May dagdag siya na 1.25 million. So yung invisible underemployment, nagtatrabaho na sila ng more than 40 hours or more, but they feel that they need extra hours pa or new job kasi hindi ganun kalaki yung income, no? July to April naman, yung quarter on quarter natin this year, tumaas siya ng 1.9 million. So ang malaking nag-contribute dito kanina yung tatlong subsectors na na-mention ko, pero in terms of classification naman sa underemployment, talagang yung nagpataas yung invisible underemployment. Ibig sabihin, they work already 40 hours or more and they want more hours pa. Thank you. Okay, thank you, sir. Thank you, sir. Okay. We have a question from Ms. Bernadette Yadon of Business World. Hi, good morning, sir. Good morning. Just an additional po sa underemployment. Just want to confirm if highest since po ba siya Hindi ng naman. November 2021, 16.8%. And naitanong niyo po ba yung reasons kung bakit mas mataas po yung underemployment this time around po? Thank you. Thank you. I-check natin muna yung kung highest siya. Yung highest natin ay what's the highest number? Well, April, kung pinakamataas talaga ay ito ay April 2005, 25.8%. And then yung second highest natin 25.4%. And then mayroon tayo nung April 2006, medyo malayo na yun, ano? And then July 2006, 23.4%. But yung 15, what was the last number? Time series? Time series. Rounds. Okay. The last one, move up, please. Column G, move up. $16.6 November 2021. Yun yung mas mataas pa dito sa 15.9. Thank you. Thank you, sir. Yung question, yung reason, doon na hindi na tayo nagtatanong ng rason kung bakit ka underemployed. But doon sa kanina sa sinabi ko yung visible and invisible underemployed, lumaki ang invisible. Ibig sabihin 40 hours or more na sila but they want to work more hours pa for additional income or they want another job, no, na mas mataas yung kita. Thank you. Thank you, sir. We have a question on site from Ms. Krisha of Euro TV. Good morning po, NF. morning. Considering po na yung mga bumaba, lumaki po yung data ng mga kababaihan na wala pong trabaho because of household. Ano pa po yung other reason po kaya kung bakit po nananatili pong mababa yung data ng employment sa mga babae po? Ang nakita namin,
ang isang malaking ano kasi yung reason by okay. So ito ikukumpara natin yung quarter on quarter yung reason sa female workers kung bakit parang nag-opt out sila dun sa labor force. Ang ang mataas ay yun nga yung household family duties, mga 1.79 million, no? Tapos mayroon tayong pangalawa, sabi nila too young or too old, mga 689,000. At yung pangatlo, mayroon tayong 181,000 na they believe no work is available. So ito yung top 3. Pero yung pinakamalaking nag-contribute is really yun nga yung shift to household family duties. Thank you. Thank you, sir. We'll ask questions. Okay, one question on site, Sir Miss Bernadette of GMA 7. Sir, I'm trying to digest the numbers because when it comes to the percentage-wise, when you add up the employed and unemployed, it totals 100%. But in terms of the actual number, we have lesser employed for this year compared to the same period last year, but higher in percentage. Does this have something to do with the labor force participation rate? Ang ano kasi, ang ating, syempre yung employed, yung kanyang number, yung base niya ay doon sa labor force participation. So yung percentage, mas, in fact, hindi sila nagkakalayo, ano? Pero yung number, yung level mismo, kasi nga doon kanina, yung drop sa labor force participation rate. So yun yung wala na yung 3.4 million quarter on quarter. Kaya kung ikukumpara natin yung employed number, bumaba rin yung July versus April. The percentage. And then when you compare it with the actual numbers, so we just we just explain na based on the Yung ano, yung normally labor naman, syempre participation. yung percentage at mas maganda pag may context yung actual number kasi yun naman talaga yung mas importante yung bilang ng employed persons o bilang ng unemployed persons. Kaya na, sir, parang yun nga parang bumaba. Tumaas ang employment but in terms of actual number. The rate. Opo. Yeah. So the rate. Thank you So po. the number should be for clarity, I suppose I would suggest that the number should be included in the narrative. Okay, thank you po. Okay, thank you, Ms. Bernadette. Thank you, sir, for answering those questions. We'll proceed to questions online. From GMA News Online, Sir Ted Cordero. June versus July, bumaba po ang unemployed, pero bumaba rin ang employed. Dahilan po ba ito ng pagliit ng labor force participation? And also, bakit po bumababa ang labor force participation? Tama yun, Ted. Ano? Sinasabi nga natin, itong numbers of employed, unemployed, una, may impact talaga siya dun sa ating labor force participation. So that the answer dun sa first question mo, ito yung dahilan ng baba ng numero natin sa labor force participation. And na-explain ko na kanina na dahil nga yung karamihan ng mga individuals ay nag-shift sila sa household family duties. Pangalawa, sa second question mo, ano po yung dahilan ng pagbaba ng labor force participation? So kanina, I explained that in terms of first subsector sa industry natin, ang malaking nakita namin na may pagbaba ay yung sa wholesale and retail trade, particularly sa retail trade talaga, at pangalawa doon sa agriculture sector natin, no? Yung sa agriculture sector, yung mga pagtanim ng vegetables, tubers, no? So yun yung may malaking contribution sa ating pagbaba sa labor force participation. Thank you. Thank you, sir. Next question online from Julay Rada of Manila Standard. Can we say that the recent weather disturbances contributed to the higher jobless rate in July compared to June? Doon sa datos, nakita natin na may parang mayroon siyang connection doon sa agri-sector in particular na may nag-contribute ng more than 1 million na non-participation sa labor force. At yun nga, yung dalawang subsectors ay yung planting, growing of vegetables and other tubers. Ano? So pwede na doon sa subsector na yon nagkaroon ng contribution
na hindi nag-participate sa labor force dahil nga sa weather condition. So mayroon siyang nakikitang link for specific sa agri sector natin. Thank you. Okay, thank you, sir. And with regards to the labor force participation from Ronel Domingo of PDI, seasonal po ba ito? Ang labor force natin naman, yung mga seasonality natin, kadalasan dahilan yun sa pagbukas o pagsara ng klase. Ano? So ito hindi naman namin nakita, pero ang isang nakita nga natin at least dito sa agri sector ay yung ating weather. No? Particularly, alam naman natin, nung last the second half of July ay talagang marami tayong mga areas na binaha. And nakikita natin na dito sa ating agri sector, medyo substantial yung hindi nag-participate sa labor force doon sa mga activities na medyo may impact yung weather. Thank you. Okay, thank you, sir. Next question online from Ms. Kai Ordinario of Business Mirror. 2 questions. First, ano po ang impact ng paggamit ng bagong master sample for this survey round? Does this mean hindi ito comparable sa iba? And second, what is the reason behind the return of Pinoys to household duties and family duties in July? What could explain this? Okay, yung first question mo kay about the master sample. So palagi naman nating ina-update yung ating master sample both for the household surveys at saka yung ating mga establishment surveys. So every time we have a census, talagang nag-update tayo. So itong master sample natin ay nabago na ginamit natin for the first time nitong July ay base ito sa 2020 Census of Population and Housing. So nakita natin, of course, may mga pagbabago dun sa mga households natin or housing units. Ang previous niyan ay base sa 2015 Census of Population and Housing. At the national level, comparable yan, ano? Lalo na malaki yung ating sample size. So tinitingnan naman natin yung domain. So national level, it's comparable, month on month, quarter on quarter, year on year. Pag medyo bumaba ka na doon sa regional at provincial level, sa regional level, yung mga malalaking sample natin during the quarters, yung 4 replicates, yun yung pwedeng maging comparable. Pagdating naman doon, let's say kung i-compare mo yung nasa probinsya, ang ini-encourage ko na kunin mo yung lahat ng datos sa isang taon kasi yun mas malaki yun for provincial comparison. So they are comparable at the domains that presented by the PSA. Thank you. Pangalawa, yung reason for returning to family duties, sa ngayon, ang nakikita lang namin, isang subsector na nililink, pwedeng malink namin sa weather, yun nga yung nasa agri, particularly yung planting of vegetables, saka yung tubers. Kasi doon may mga estimate tayo ng mga between 400 to 500,000 yata kanina na sinasabi nila na hindi sila nag-participate sa labor force. And of course, it's most probably because of the weather conditions that we experienced noong particularly the second half ng July. The others, we have to really dig deeper pa sa details and do a lot of analysis. But for the agri, siguro yun ang unang information na maibibigay namin. Thank you. Okay, thank you very much, sir. And one last question online. We have from Ms. Eileen Menchas of Abante. The Philippines is a consumer-driven economy. How do you see the drop in employment in July and the drop in employment in wholesale and retail trade affecting consumer spending going forward? How would the drop in employment affect economic activity, and what will be its effect on the economy if taken together with the increase in inflation? Thank you, Eileen. Una, of course, sa ating consumption, may impact talaga muna yung inflation. Nakikita naman natin yan. Ano? So, inflation is always a threat dun sa consumption natin. Itong nakikita naman natin nung pag-drop sa employment, in particular dun sa sinasabi mong wholesale and retail trade. Pero hiniwalay pa kasi namin yun. Ano? Ang medyo malaki talaga na drop ay dun sa retail trade. So, wala pa kami masyadong detailed information except yung sa type of industry, no, or sub-industry doon sa retail trade, which I mentioned kanina, yung retail sale in non-specialized stores, food
beverages and or tobacco predominating, ito talaga yung malaking drop. May 1.17 million. Now, in terms of classification sa type or class of workers, ang sabi ko kanina, ang substantial number dito yung unpaid family workers. So, pwede na yung activities ay hindi ganoon ka ganda na, kaya nag-shift back sila sa household chores, or may iba pang mga rason, ano? Pero ito ay pwede nating mahanap by doing more analysis dito sa datos na to. So right now, inflation is of course, increasing inflation is will have impact on our consumption, and whether this is linked to the drop in the employment doon sa sector, sa retail trade sector particularly, we really have to check further our data. Thank you. Okay, thank you very much, sir. And thank you for all our questions online. Before we end today's press conference, we would like to remind our media partners to accomplish our short evaluation form. This is already sent in the link to our Zoom chat as well as in your emails. This form will be helpful for us to get your feedback on the conduct of this press briefing. Okay, if there are no more questions. Just one. Yes, sir. Before we end the press conference, no, I'd like to thank and announce the head of our technical staff doing the labor market statistics, Miss Mitch Biernes. She's been heading this team for 3 years already. This will be her last press conference because she got a scholarship to continue her PhD in economics at the King's College, London, starting October. So congratulations, Mitch, and best wishes. She'll be back, of course, to PSA after completing her PhD in economics. Thank you very much. Congratulations, Ms. Mitch. Okay, so may mga katanungan pa po. If wala na po, nais po namin kayong pasalamatan sa pakikinig at pagsali sa ating press conference para sa mga paunang resulta ng July 2023 Labor Force Survey. Sana'y patuloy niyo po kaming suportahan at ang mga proyekto at activities ng Philippine Statistics Authority. You may visit our webpage at www.psa.gov.ph for more updates. Once again, I am Janine Almeda ng Philippine Statistics Authority. Maraming salamat at magandang umaga po sa inyong lahat.